Hello, Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta po kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all po. Tignan natin ang mga messages ninyo for today, Virgo. We have remain positive. and remain positive, remain optimistic. No, dahil kung ano man ang inyong minimithi dito, ano man ang resulta na in-expect ninyo, ninyo, looks like you are getting it. No? You just have to be patient pa muna, magpasensya pa muna kayo, maghintay pa kayo ng tamang pagkakataon. No? But there is guarantee dito no? na makukuha at makukuha mo kung ano yung gusto mong makuha dito or kung ano yung ineexpect expect ninyo. No? So just Be optimistic, be positive, no? Huwag kayong panghinaan ng loob, no? Dahil malapit na kayo sa inyong tagumpay, okay? We, the situation will improve, ayan. So, maaaring ito yung, yung sitwasyon ninyo din, no? Kung anong inaexpect expect ninyo dito, na magiging magandang resulta, no? Magiging maganda talaga ang resulta. And look at that. Sinasabi sa inyo na your situation will improve, okay? Mag magiging maayos ang lahat, gaganda ang inyong sitwasyon. Kaya, maging optimistic ka about it. Okay? Huwag kang panghinaan ng loob, huwag kang umatras, huwag kang mag-give up. Okay? What else? We have you already. Ayan, handa ka na. Handang-handa ka na para sa pag-welcome ng sitwasyon na ito. Handang-handa ka na sa pagbabago ng inyong sitwasyon dito for the better. Okay? Parang matagal nyo nang pinagplanuhan yan, matagal nyo nang pinag-isipan na ang gusto kong gawin or ito ang gusto kong makita sa 3D reality ko and maari talaga na you work hard for it, ginawa mo na ang lahat. Now, parang nasa waiting game ka na lang. Now, naghihintay ka na lang na mag, mag uh, come to fruition ang inyong pinagsikapan at pinaghirapan sa ngayon so what else for Virgo your vibration is rising that's really beautiful this is the time of great spiritual growth for you you are evolving to occupy a higher energetic frequency napakaganda napaka exciting ng energy na to para sa inyo because ibig sabihin dito no na, na napapunta kayo doon sa pagtaas ng vibration ninyo meaning pag dumataas ang vibration natin ibig sabihin positive thoughts ka lang, positive mindset ka lang, positive attitude lang ang meron kayo, excited kayo, masaya kayo, yung gano'n, no? kaya tumataas ang vibration ninyo. At ang maganda rito, no? when our vibration is high, meron tayong spiritual power, no? extra spiritual power na binibigay sa atin, kumbaga ang universe, para mag-manifest tayo ng kung ano ang mga gusto nating i-manifest. No? Kaya, Lagi lang tayo dyan, no sa pag-angat ng ating vibration para may kapangyarihan tayo na dalhin natin sa realidad natin kung ano yung gusto nating makita sa ating 3D reality. No? So, what else? Don't settle for less. Ayan, you are a child of the divine and you deserve to have your dreams come true. So, don't give up. Okay? Remain positive, di ba? Sinasabi dito, and don't give up. So, perseverance dito, Virgo, ang kailangan natin. No? Kailangan natin na mag-persevere, kailangan natin na mag-continue on with what we are doing and what we are focusing on dahil parang there is a promise dito, no? na kung ano ang in-expect ninyong mangyari, kung ano yung gusto ninyong mangyari, You know, yan ay mangyayari. Yan ay ibibigay sa inyo. Ibibigay sa inyo mga dreams niyo. Ibibigay sa inyo kung ano yung mga -envision in envision niyo for yourself, provided that it is for your highest good, if it's part of the divine plan, and talagang ibibigay yan sa inyo. That's why giving up is not an option. Dahil sayang naman, sayang naman ang pinuhunan niyo dito. Pagod, effort, oras, you know, sayang. Okay? So don't give up. Okay? We have all is in perfect timing. Yan, yeah, see, this is a beautiful reminder para sa inyo. Kailangan lang natin na maghintay talaga dahil um, lahat naman, 'di ba, hindi hindi eh, lahat ng bagay hindi nangyayari according to our timeline, 'di ba? But instead, everything happens in divine order and timing, no? Ito rin sinasabi sa inyo. All is in perfect timing, no? This is it. It's time to take action now. I will be here to help you every step of the way. Tapos meron din tayong you're ready. See? Parang may gabay dito sa inyo ang divine universe, no? True Archangel Michael. Tutulungan kayo dito ni ni Archangel Michael sa every step na kailangan ninyong uh, gawin sa ngayon para ah uh, makarating ka doon sa kung ano man ang inyong goals, kung ano man ang inyong dreams, no? So, parang meron kayong ditong sisimula. May sisimulan kayo ditong bagong endeavor or may mga plano kayo ditong sisimulan nyo ng gawin, no? And Archangel Michael is going to be there for you, ah uh, Virgo, para tulungan ka, no? Yun ang ganap dito. You are ready. It feels like you're ready for it. And with the help of Archangel Michael dito, Ah uh, feeling ko dito, this is going to be a successful endeavor. No, this is going to be a successful endeavor. Yun ang napipick up ko dyan, Virgo. Kaya good luck po. mag -take action na kayo. Huwag kayong panghinaan ng loob. Okay? Always remain positive. Ace of Raphael. Ayan. So, this is a new beginning energy. No? This is new beginning. Dito, meron nagbubukas na pinto, so that is newness coming in sa buhay ninyo, you're heading towards uh, a, a new beginning. Dito, Ace of Raphael also is another new beginning energy, no? So, sa isa of Raphael naman, this could be an... Uh, a relationship na maaring magbubukas dito para sa inyo. Maaring may opportunity dito na makilala ninyo ang bagong person ninyo or yung magiging jowa ninyo. Maaring ganon din ang ganap dito, no? Um, maaring dito ninyo mamimit ang soulmate ninyo, twin flame ninyo, yung mga ganon. So, good luck to that. At maaring sa pagkikilalang yan, ano, maaring mauwi ang pagkakakilala pag <laughs> pagkikilala ninyo na yan into a romantic relationship. A new love connection, no? Ang maaring mabuo dito between you and another person. No? So, maari din naman na bagong ano to, bagong level ng inyong relationship. No? Kung nasa established relationship na kayo, maaring magkakaroon na kayo ngayon ng opportunity para mag level up ang inyong relasyon. Okay? So, what else? We have King of Michael. Ayan. So, maaaring ang iba sa inyo dito is um, being invited na maging truthful ka. No? Maging totoo ka sa sarili mo. Lalong-lalo lalo na dito no? sa, mga, sa pakikipagrelasyon. No? Hinihingi sa inyong sitwasyon dito na maging totoo ka sa inyong sarili. Maging totoo ka din doon sa sa tao that you are going to be dealing with, no? Yun ang napipick up ko dyan, and that is related to the Ace of Raphael energy, no? Walang lokohan. Katotohanan lang, totohanan lang, yung ganon. If you are serious about the person, then go for it. If not, then be truthful. Be honest, no? What else? We have Six of Michael. Six of Michael is a moving on energy, no? This is uh, moving forward sa buhay, no? So, maaaring ang iba sa inyo dito, Virgo, ay paalis na kayo sa isang sitwasyon na masalimuot, no? Maaring related yan sa isang relationship, no? Maaring romantic relationship yan na iiwanan ng iba sa inyo, no? Maaring yan ay matagal na ninyong pinagplanuhan, matagal na kayo nag-effort na baka maayos pa, maaring nagtsaga kayo, naghintay kayo ng ng uh, pagkakataon dyan na mabago ang inyong sitwasyon. But, maaring hindi nangyari, no? Kaya, ngayon, magdi-decision na lang kayo na umalis na, iwanan na, na ang sitwasyon na yan. Because you have done everything that you can, no? Para mabago ang inyong sitwasyon. Pero, parang wala. Parang walang cooperation ng other party dito at maaring kayo lang yung nag effort Kayo lang yung interesado, no? Uh, na maayos ang sitwasyon. Kaya, maaaring umalis na kayo sa sitwasyon na yan. You are living because you are choosing yourself dito. You are choosing your safety. You are choosing your happiness. You are choosing your peace. No? You are choosing good life dito para sa inyo. No? You are heading towards calmer waters dito. You are uh, Living troubled waters and you're heading towards calmer waters. You are choosing it for yourself na. Maring napuno na kayo sa ngayon. Parang pagod na pagod kayo. Parang na-stress na kayo dito ng todo-todo. Kaya magde-decision na kayo dito na umalis na. Iwana na ang anumang sitwasyon na to that is not healthy for you anymore. No? So, this could include travel. No? This could involve travel maaaring magre-relocate kayo dito, you are physically removing yourself from this situation. No? So, good luck po at mag-iingat kayo. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.